Sige, carbon by yung isda. Ada rin mga isda. Pero santo. Busi ang katauhan. Oh, mari carbon ba? Buok na kayo sila. Pila ni do? So, isang Bernie Santo, buhay kayong action dari. Carbon. Ito na palit og lubi. Dire, mahagis ito dire ta. Kumani mga manok na siya po yung malis o baka ang seafood. May action sa carbon. Isda, mga manok. Na. Isda na isda dito. Lupus. Isda daw. Guys.